Pinag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Ang tanong, mahal ka pa rin ba? Yun! Ready ka na, Ayun mama? lang. Ready ka na, mama? Standby po. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan. It's already 11:18 p.m. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi po. Maganda pong gabi, DJ Rox, DJ Titan. Hi, good evening. Anong pwede namin itawag sa'yo? Nami na lang po. Nami! Nami, ilang taon ka na? 27 po. 27. Sang lupalop ka naman galing, Nami? Dito po sa Cavite po. Cavite. Okay, hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Nami, 27 from Cavite. Ano ang top secret mo? Meron po akong iba. Meron kang iba? Yes po. Pwede mo bang mas... Klaruhin. Klaruhin? Oo. Bali, meron po akong girlfriend ngayon. Mhm. Pero meron din po akong parang may iba po ako. Pero guy naman po siya. Oh, okay. So may girlfriend ka, pero meron ka ding Boyfriend? boyfriend. Sino dito yung original na karelasyon mo na alam ng publiko? Yung girlfriend po. Girlfriend mo. Ilang taon na kayo magkarelasyon itong girlfriend mo? 5 years na po. 5 years. Pwede mo ba kaming bigyan ng konting description tungkol dun sa mga itsura ninyo? Parehas po kaming babae po na talagang sa itsura po babae po kami pareha. Mhm. Long hair po kami pareha. Mhm. Pero ako po kasi na-attract pa din po ako sa guy. Parang siya po kasi hindi na po. Okay, so ikaw, pwede ka pang bumaliko, bumiglang liko. So siya talaga, firm na babae na yung gusto niya. Iyon po yung pagkakaalam ko po. Sige, bigyan mo na muna kami ng ng image sa utak namin. Ano bang itsura mo at itsura nung partner mong babae? Sige nga. Sabi mo kasi, Nami, parehas kayo mahabang buhok, mga babae ang itsura ninyo. Kumbaga hindi nyo sinusubukan na parang magkilos lalaki o magdamit lalaki. Ganun ba yung Yes gusto mong po. sabihin? Siya po talaga, sobrang ganda niya po. Matangos yung ilong, matangkad po siya, 5'7" po siya. Wow. Pero sobrang white niya po. Yun po. Ako po kasi medyo maputi po ako pero mas maputi po siya sa akin. Mhm. Tapos 5'4" lang po ako. Mas matangkad po siya sa akin. Mhm. Sa relationship ba ng katulad ninyo, meron ba dyan yung parang mas feminine yung dating? Meron ba dyan yung mas Yes. masculine? Sino dun yung mas feminine and mas masculine? Ako po yung mas feminine po sa amin dalawa. Mhm. Tapos siya po yung medyo yun po. Parang masculine po kung kumilos. Okay. At least medyo mas naintindihan namin kung ano yung dynamics ninyong dalawa. Alright. So, paano nagsimula na magkaroon ka ng interes sa lalaki? Actually po, meron po akong ex din po na
lalaki po. Meron po akong anak. Ngayon po. Mhm. Ilan taon na tong anak mo? Isang 10 years old po, tas isang 7 years old po. 10 years old and 7 years old yung mga anak nyo nitong guy na to. Ex mo na. Hindi po yung guy na sinasabi ko po, pero yung dati ko pong naging partner. Yes, yes. So, ito ay ex-boyfriend mo, ex-partner mo, sa kanya mo anak tong mga to, tama? Po, DJ. Yes po, DJ. Okay. So, moving forward, nagkaroon ka ng relationship sa isang babae, sa kapwa mo babae, and then 5 years na kayo kamo. So, paano nangyari na nagpapasok ka uli ng lalaki sa buhay mo? Anong dahilan? Anong nangyari? Kwentuhan mo naman kami, oh. Yung bali LDR po kasi kami na tong girl. Mhm. Nag-work po siya abroad. Bali umuwi lang po siya dito sa Pinas every 8 months lang po. Then one time po kasi na dati nangyari na po na nag-cheat po siya sa akin. Nahuli ko po siyang nag-cheat. Pero pinatawad ko po siya. Kasi nangingi po siya ng second chance. Tapos po, dahil po parang nagkaroon na po ako ng trust issue. Hindi niya po alam na nung alis niya po netong last, na-open ko po yung account niya. Tapos lahat po, nakikita ko po lahat ng ginagawa niya po since nung umalis siya. Anong mga lahat. nakikita mo? Ano tong activities niya? Ano tong mga, o sino tong mga kinakausap niya? May nakakainuman po siya. Tapos po yung friend niya, kasi parang ano po ba ang term nun? Parang kasabot niya din. Kasi may kinikwento siyang girl din po dun sa friend niya na pupuntahan daw po niya pag umuwi siya. Parang ganun po yung nababasa ko po. Mhm. So, May mga part pa na di na siya masaya sa akin. mhm. So, nung nabasa mo lahat ng yun, sinubukan mo bang kumprontahin siya o sinarili mo lang itong mga nalaman mo? Sinarili ko lang po lahat. Kasi ayoko po malaman niya na na-open ko yung account niya. Magpahanggang ngayon ba na open mo pa rin yung account niya? Apo, yes. Mhm. So, wala siyang ka-idea na na-open mo yung account niya. Tama ba? Opo, wala po talaga. Mhm. So, nung nalaman mo na ganun yung ginagawa niya at mukhang, patuloy pa ba niyang ginagawa itong mga hindi niya nababanggit na gawain niya sa iyo? Opo, patuloy pa rin po. Actually, DJ Aki, pauwi na po siya ngayong month. Mhm. Then, yun nga po yung problem ko kasi naguguluhan po ako sobra. Mhm. So, naguguluhan ka dahil may isa pang lalaki sa buhay mo, tama? Opo. Okay. Yun. So, etong pagpasok ng lalaking to sa buhay mo ay dahil doon sa ginagawa nitong partner mo na nasa abroad na hindi siya nagiging tapat sa iyo. Opo, ganun na nga po. Aha. So, paano mo nakilala tong lalaking to? Bali, nag-inom po kami ng mga cousin ko sa isang parang karaoke bar. Mhm. Tapos sakto po, nandun din sila ng mga friends niya, mga coworkers niya. Mhm. Doon ko po siya nakilala. Ano yun, nagka-exchange din ba kayo ng numbers o hiningi niya yung IG mo, FB mo? Paano yung nangyari? Yes po. Hiningi niya po yung Facebook account ko. Tapos tinanggap mo parang- siya. Yes po. Nung una po nag-text chat siya, di ko naman po siya pinapansin. Pero nung tumagal po kasi parang ayun, nakikita ko na ewan ko po, nagiging okay po siya kausap. Meron po siyang yung maiintindihan ko po niya. Mhm. Saka ayos po siyang kausap. Meron ka pong matututunan sa kanya. Mhm. Ilan taon na ba tong lalaking to? 30 po. 30. At ano namang trabaho nitong lalaking to? Pwede bang malaman? Kung hindi, okay lang ha? Maganda po yung work. Professional. Po, professional po. Hindi naman to DJ? Hindi po. Humingiti kasi si Titan Jello dito sa akin eh. Hindi DJ. Wag mo nang itanong. Okay na. Okay na. Sumagot na. Kanina. Silence means yes! Tumahimik na. Hello, Nami. Po. Walang signal.
Hindi naman ba to DJ? Hiningi yung FB mo, Nami? DJ? Oh, yes. Hindi po. Hindi. At least, buti na lang namin na pag-isipan mo ng tama yung sagot mo. Okay. So, okay siya kausap, professional. Paano nangyari na nahulog yung loob mo sa kanya? Niligawan ka ba niya? O sinubukan ka niyang akitin? Alam ba niya na may girlfriend ka? Nag-lie po ako sa kanya. Hindi niya po. Ang sabi ko po, single ako. Bali, tinbay niya po ako na ligawan. Oo. Pupunta po siya sa house namin. Ayun, hanggang sa parang always na po kami magkasama. Hanggang ngayon po ganun yung setup. Uy. Tapos itong lalaking to, wala namang sabit, walang pamilya. Wala po siyang wala po siyang sabi. Wala siyang sinasabi. Walang sinasabi o walang sinasabit? Kaka-break niya lang po sa ex niya. Okay. Kilala niya. Okay. Okay. So, Nami, meron kang 5-year relationship with your girlfriend and then meron kang eto pang bagong relasyon sa isang lalaki na nakilala mo sa isang bar or Bar. videoke. Oo. Ayan, videoke bar. KTV. Okay, TV. Ngayon, ang tanong namin, yung lalaki ba, alam lahat tungkol sa background mo? Aside dun sa fact na na ikaw ay may girlfriend na nasa abroad Ang nangyari po kasi after months, parang nung una po kasi kala ko, ako nang trip lang din po ako. Ganon. Tapos po nung mga tumagal na po na months, parang nakonsensya na po ako kasi okay naman siya. Parang ganun po. Matino po siya. Kaya sinabi ko po sa kanya lahat. Na may girlfriend po ako. Na pauwi na rin siya. Ganun. Sinabi ko po lahat. So, sinabi mo na sa kanya just recently na pauwi na yung girlfriend mo, na may girlfriend ka. Anong sabi niya? Anong reaction niya? Nung una parang na-disappoint po siya. Parang sabi niya, pang-cheat pa din daw yung ginawa ko. Yun po. Pero feeling ko po kasi kaya nag-i-stay siya kasi napamahal na rin po siya sa akin. So, hindi Kaya, ka niya hiniwalayan? Hindi siya kumalas. Yes po, ganun. Pero nung sinabi mo ba yun sa kanya na may girlfriend ka, ano nasa isip mo nun? Gusto mo ba na maghiwalay kayo? Tanggapin ka niya na meron ganong tao sa buhay mo? Ano pumapasok sa isip mo nun? Actually, DJ Rock, gusto kong tanggapin niya ako. Tanggapin niya yung ganong setup. Which yung- nangyari kahit na nasaktan siya? Opo, tinanggap niya pa rin. So, anong plano nyo ngayon? Yun nga po, DJ Rock, kaya parang nangyayari po sa kanya yun, hindi na ako makasleep. Until now, dinudugo po ako ng dinudugo. Kasi parang sobrang na po yung stress ko araw-araw yun. na dumadaan. Kasi lalo na po pauwi na siya. Actually po kasi yung girlfriend ko sa totoo lang, hindi ko na po siya mahal. Tapos, ang reason bakit po hindi ko siya mabitawan, bukod po sa gusto ko pa po siyang kausapin ngayon pag uwi niya, may involved po kasi na pera. Ano to, may negosyo ba kayo together? Or may utang siya sa'yo? Anong nagbabind o nagkukonekta sa inyong dalawa? Yes po, parang dati po kasi nag-work ako tapos pina-stop niya ako ng work. So parang wala na po akong kahit na may small business po ako, parang yun na lang po yung source of income ko ngayon. Pero yung parang po kasi niya akong ginigipit, yung binibigyan niya po ako na binibigyan ng pang sa kanyari po sa bahay, gamit sa bahay, ganun. Tapos po pag tuwing magkaano, sasabihin niya po na magsasabi siya ng amount na dapat bayaran mo na to, ganyan, bayaran mo yan, ito bayaran mo. Kaya parang po pag gusto ko na po makipag-iwalay, lahat po ng nabigay niya or natulong niya kahit dati pa, bilang niya po yun lahat. So parang ikaw, hindi ka makawala dahil nga
isinusumbat nung partner mo lahat ng mga naitulong niya sa iyo o sabihin nating mga perang nailabas niya dahil sa iyo? Opo. Ganun na nga. Pakiramdam mo ba kailangan mong bayaran lahat ng yun? Sa akin po, opo. Mhm. At ano yung nakikita mong Nakakapagbayaran. paraan para mabayaran yung mga yun? Ano po? Ano yung nakikita mong paraan para mabayaran mo yung mga yun? Ibabalik na lang po ako sa pag-work ko po. Mhm. Babalik ka sa trabaho mo. Yes. Nami, hindi mo pa nasasabi dun sa girlfriend mo na ayaw mo na, tigil nyo na? Nasabi ko na po yun Anong sa sabi kanya niya? dati. Pero po, Ngayon, lagi niya kasi pong inaayos. ngayon. Pero ang sabi ko na lang sa kanya po, mag-usap na lang po kami pag-uwi niya. Sumatawagan. Ano po? Tawagan natin. Oo, tawagan Hindi mo po. lang. Ayaw mo. Apo, hindi po. Hindi na. Kasi yung girlfriend ko po kasi parang uuwi siya, meron din po siyang pupuntahan na babae po. Hmm. May parte ba sa'yo na iniisip mo na ganti mo na rin yung pagkuha din ng o pagtanggap ng pera mula sa kanya dahil sa pagluloko niya behind your back? Apo, yes. May times po na ganun. Mhm. And nasabi ko po yun kay Guy ngayon na parang ganun yung nangyayari na nararamdaman ko na lang. Pero sagot ba yun para makagawa ka ng kasalanan? Tingin mo, valid yung reason na magloko ka? Kasi niloloko ka? Di naman po siya valid. Pero siguro po dati kasi hindi po ako ganito talagang klaseng babae. So, ilang beses ko na po kasi siyang pinatawad, nahuli. Tapos, in the past 9 months po, na alam ko po lahat, parang durog na durog po ako. Hmm. Di mo binitawan. Sana. Tinry ko po. Tinry ko po talaga. Mhm. May parte ba sa'yo na parang pakiramdam mo itong partner mo na babae, gini-guilt trip ka niya? Palagi po. Palagi niya po yung ginagawa. Bali, sabi niya po nung nakaraanan, parang lumayas kayo sa bahay kung hindi mo mababayaran yung utang, gano'n. Kasi parang nag-live-in na po kasi kami. Parang nag-live-in kayo pero LDR kayo. So, basically, hindi talaga siya present lagi dito sa Pilipinas o dito sa lugar ninyo. Papa, yes. Lagi po Mhm. siyang wala. Kung sakaling makikipaghiwalay ka nga dito sa partner mo for 5 years, saan ka naman titira? Dito pa din po sa inuupahan ko po ngayon. Kahit na sinasabi niya po na papaalisin niya ako. Ang iniisip ko po kasi bayaran na lang po lahat. Mhm. And ano sa palagay mo yung paraan para mabayaran mo yun? Bukod sa sabi mo babalik ka sa trabaho, meron ka bang pwedeng mahiraman? Pwede bang makatulong si lalaki sa iyo? Anong game plan ninyo? Ano kasi DJ Rox, pauwi na po kasi siya ngayon. Tapos, parang ang usapan niya is, babayaran niya nga daw po yung house habang nandito siya. So, ang plano ko po kasi, dahil hindi ko na po parang kasing kaya makisama. Ganun po. Bukod sa sasabihin ko po na i-installment ko na lang lahat ng nabigay niya or napahiram niya. Mhm. Pero lagi niya po kasi sinasabi sa akin na ayaw niya daw po ng ganun. Kaya parang di po ako parang literal po na makawala. Kasi lagi niya sinasabi na hindi daw pwede po yung ganun. Kailangan niya daw yung buo, kailangan niya daw yung lahat. Sa ngayon na nag-uusap tayo, no? Ano yung mas malaking porsyento na gagawin mo? I mean,
saan ka? Magsasabi ka na ng totoo, makikipaghiwalay ka na, o itutuloy mo lang na namamangka ka sa dalawang ilog? Bali, yun. Yun na po yung pinaka-problem ko. Hindi ko po alam yung gagawin ko. Kaya ka napatawag. Yes po. Mm-mm. Parang ano. Mm-mm. Mahirap tong pinagdaraanan mo pero at the end of the day, ikaw din talaga yung nag-create din ng senaryong ito, 'di ba, sa buhay mo. Pero malaki ding factor yung yung ginagawa din kasi ng partner niya for 5 years and masyadong mahirap din, no? Kung paano ka magre-respond dun sa panggiguilt trip ng isang taong ayaw pa kumawala din dun sa relasyon ninyo kahit anong tulak mo papalayo, no? So, palagay mo, ano yung epektibong paraan para tuluyan mong mapatigil na tong taong to? Para sabihin sa'yo na, subukan pa natin, ayusin pa natin. Palagay mo ba yung pagsasabi sa kanya ng katotohanan na may boyfriend ka, stop na kayo after nun? Ayun nga po. Parang hindi ko po kasi kayang aminin. Tsaka yung guy po kasi hindi ko pa siya talaga totally po boyfriend. Naniniguro ka ba? Sa guy po. Naniniguro ka sa sarili mo? Yun po. Kaya gulong-gulo ko. Di ko din po alam. Mhm. Naniniguro ka ba na kaya hindi mo binibitawan itong si girlfriend dahil hindi ka pa naman sigurado sa future mo doon sa lalaki? Kasi kung may maganda siyang plano para sa iyo o may nailatag na siyang plano para sa iyo, makapa-oo ka niya eh. Lalakas yung loob mo para humimulay talaga dito sa girlfriend mo eh. Pero kung hindi nga ganun yung nararamdaman mo dito sa lalaking ito, may parte pa rin talaga sa'yo nakakapit at kakapit ka dito sa girlfriend mo. Kahit na hindi mo na siya mahal, dahil sa convenient ang lahat dito sa girlfriend mo, kahit masakit, kahit na alam mong niloloko ka, kahit naglolokohan na lang kayo, nandiyan ka pa rin. Bali wala po kami sa pace na gano'n nung guy. Wala kayo sa phase na magkakarelasyon na kayo. Apo. Parang ramdam ko lang na parang mahalaga lang ako sa kanya. Tapos parang mayroon lang po kami exclusive na Dating, ganon. dating, kumbaga po. Pero may nangyayari sa inyo? Apo, meron. Ikaw, para sa'yo, mahal mo na yung lalaki? Opo, DJ Rock. Ano naman pakiramdam mo dun sa nararamdaman ng lalaki para sa'yo? Mahal ka o hindi? Oh, mahal niya din po ako. Pero bakit hindi pa nabibigyan ng label kung ano man yung relationship ninyo? Ang sa ano ko lang po, ayaw niya mag-commit kasi meron pa pong isa. Nasabi niya ba yun? Hindi po siya vocal. Parang lahat lang po maano mo sa body language na. So ngayon naguguluhan ka, hindi mo alam kung anong gagawin mo, kung bibitaw ka ba. Pero itong lalaking to, sabi mo, nagmamahala naman kayo, pero ayaw niyang i-push yung relationship ninyo dahil hindi ka pa nga bumibitaw dun sa isa. So, anong gusto mo ngayon? Gusto mo bang humingi ng payo sa amin? Gusto mo ba na matulungan ka naming i-navigate yung feelings mo? Gusto mo lang ba nakausap? Yung pinaka-problem ko lang po talaga, DJ Rox, is hindi ko po alam yung gagawin ko. Parang yung partner ko po kasing girl na pauwi na po siya. Hindi po ako bukod sa hindi ko na po mababalik yung dating kami. Kasi sobrang sirang-sira na rin naman po yung nawala ko sa kanya at the same time may ginagawa na din po ako na hindi maganda. Parang sa kanya po kasi okay pa din po kami.
Mhm. So alam niya na pag-uwi niya kung ano yung iniwan niya, yun at yun pa din yun. Mhm. Ano yung pinaka-worst na pwedeng gawin nitong girlfriend mo kung sakaling uuwi siya tapos ipagtapat mo sa kanya na meron kang iba? Hindi mo man karelasyon pero may ginagawa ka behind her back. Ano po, alam ko po na hihiwalayan niya po ako. Mhm. At the same time po, sisingilin niya po ako. Mhm. Handa ka ba sa ganun? Opo. Actually, parang nire-ready ko na po yung sarili ko na ganun kasi, pero hindi ko po talaga kaya aminin. Kasi, sa totoo lang po. Mhm. Hindi mo kayang aminin pero gusto mong gawin sana yon. Opo. Yun yung gusto kong gawin po, pero di ko po kayang aminin. Balikan natin ulit yung sinabi mo kanina. Hindi mo ba maamin dahil alam mo na nakakapit ka doon sa financial support nitong taong to? Actually, DJ Rox, hindi talaga siya totally. Bali, siya lang po yung nagbabayad ng house, Mhm. which is 5,000 per month. Yun na po yun. Wala na pong kahit na anong financial support. Support. Okay. Yes. So ano Wala lang pang kahit pinangahawakan ano po. mo? Kung sakaling eto nasasabi mo sa amin na kung tutuusin bahay lang din naman yung naiaambag ni. So ano talagang pumipigil sa'yo para hiwalayan itong taong to na ipagtapat sa kanya yung ginagawa mo? O sabihin na natin di mo may pagtatapat pero hiwalayan mo na tong taong to kung hindi naman pala 100% kino-cover niya yung financial expenses mo. Hindi mo na siya mahal, kamo. Hindi mo na rin maibabalik yung tiwala. Palagay mo ba makakagawa siya ng masama sa'yo? Pwede ka ba niya ipatumba? Ano ba? Hindi ko po kasi maintindihan yung relationship po kasi namin kahit parang sobrang labo na. I Mm. don't know, bukod po sa sobrang LDR na, hindi po talaga kami tuluyan naghihiwalay. Hindi ko po alam kung ano yung scientific explanation about doon. Parang kahit every time na naghihiwalay kami or nag-usap kami about sa hiwalayan po, Mm. bigla na lang magiging okay. Kahit hindi po talaga. Hanggang ngayon po, sobrang pauwi na siya, ganun pa din po yung nangyayari. Kasi umuwi kayo sa isang bahay. Opo, yun. Ay, tsaka meron din po pala kasing reason dito. Tsaka may yung family niya kasi wala na po talaga siyang family na inuuwian. So okay lang ba sa'yo yun? Hindi ko pa po alam yung mararamdaman ko dito kasi di pa po siya umuwi. Sino na tong kausap mo nga? DJ Rocky at Titan Jello. Sorry po. Baka ibang tao na to Nandito pa rin tayo sa Love Radio sis. Sorry po. Nami, Po. hindi mo alam yung desisyon mo. Pero alam mo kung paano mo pinasok yung sarili mo sa ganyang senaryo. Alam mo, Nami, sino ba talaga gusto mo makasama? Diretsahan tayo. Sinong gusto mo makasama at sino mahal mo? Hindi dahil convenient para sa'yo, dahil natutulungan ka. Sino ba yung gusto mong makasama at mahalin mo? Sige nga, diretsahan. Masaya lang po ako. Parang sa ngayon Huwag po mo akong masaya po sagutin ako. ng masaya ka. Sagutin mo sa akin kung sino yung gusto mong makasama at mamahalin mo. Madaling maging masaya. Madaling maging masaya. Pero yung gusto mong makasama, sino? Diba? Nami. Reconnecting. Nawala ng signal. Nawala ng signal.
na para bang hindi tayo nagbayad ng internet? O si Nami yung hindi nakapagbayad ng internet? Hindi yata, tayo ang nawalan ng internet. Ang ganda pa naman ang tanong ni Titan Jello. Sino ba talaga doon ang gusto mong makasama? Sino ang pipiliin ko? Di ba? Sino ang tama bang gusto mong mahalin talaga? Masaya ka nga. Oo, masaya ka. Pero ang tanong, hanggang kailan ka magiging masaya doon sa pinapasok mong relasyon na may sinasaktan ka namang iba? Tsaka may isa pang tanong, sino ba talaga tayo? Oo. Sino ba talaga? Si DJ. Sino ako? Sino ako? Sino ako? Sino ang may sala? Ikaw ba, DJ Cha na DJ Rocky? O ako na parang si Titan Jello na Uncle Dagol? Sino? Dear, more. Buti di tinawag na no? Diba? At least three letters lang. Oh. Mali mo, Charot, di ba? Charot. DJ Charot. Oh, with Harot. DJ. Charot. De, kasi binitin lang pala tayo. DJ Charot pala. Hindi pala DJ yun. Sayang. Oh, diba? Ganda na sana. Kaya nga baka gusto niyang mag-type na lang. Di tayo makakonect? Di na makakonect. Hindi, okay siya eh. Okay po, mga kabisyo, kami po ay nagkaroon ng technical difficulties. Ay, taray! Na-search ko lang ChatGPT. DJ? Charot! ChatGPT? ChatGPT. Yan. Oh. Nasipa mo daw yung internet? Uy, hindi. Yung modem namin wala naman dito Nalimutan. Magbayad. Ikabit ulit. Kakabayad lang kasi. Hindi, magbayad. Tawag, Okay. Ayan na. Oo, Meron na? tawag na ulit siya. Ayun na. Okay na? Reconnecting na kami? Ano ba yan? Napakahalagang tanong pa naman ng tanong ni Titan Jello. Sino sa kanila ang mas matimbang? Yan. Kasi doon, di ba, minsan talaga ang tao na tumatawag sa atin, gulong-gulo talaga siya sa nararamdaman niya. Tama. Kaya pagpapasensyahan din natin na hindi naman natin alam magandang sagot, 'di ba, doon sa utak natin at sa puso natin. Kaya ngayon malalaman natin kung ano ang sasagutin ni Nami. Nami? Hello po. Pasensya ka na, naubusan kami ng load. Kaka-load lang namin ulit dito eh. Naubos yung 99 namin. Surf 99. Surf 99 ba tayo? Kala ko Surf 69. Nami, eto diretsahan tanong tayo. Naintindihan mo ba yung tanong namin sa'yo kanina? Oh, yes. Okay. Nami, oo, madaling masabihin na nagiging masaya ka. Pero gusto kong marinig at gusto namin marinig, sino ba talaga matimbang sa'yo na dapat mong mahalin o mahal ng puso mo? Sa ngayon, barangay po. Sa ngayon? Paano sa ngayon? Ibig sabihin kung sa ngayon, edi bukas pwedeng iba na yung pwede mong mahalin? I mean, di ko po kasi talaga masabi kung baka masaya lang po ako. Ganun po. Pero yung love ko po dun sa partner ko na girl, mas matimbang po yung sa guy ngayon. Kasi I think masaya po kasi. So anong plano mo? Hindi mo bibitawan itong girl kasi tingin mo masaya ka lang dito at walang kasiguraduhan. Nung una po, gusto ko po silang bitawan na lang. Kasi stress na po ako sa kanila. Mas tama yun, Nami. Alam mo, at least nanggaling na sa'yo na nakapagpagod ka na at naguguluhan ka na dito sa sitwasyon mo. Walang ibang dapat protektahan dito kundi yung peace of mind mo eh. Kasi okay, nagiging masaya ka nga dito sa isa, pero may tao kang nasasaktan. O kaya nagkakaroon ka ng walang kapanatagan sa buhay mo dahil alam mo sa sarili mo na meron kang tinatapakan tao eh.
tama yung decision mo namin na yan. Nabitawan na yung dalawang to. Alam mo ba, kailan lang, may kaibigan ako, tumawag sa akin namin. Same kayo ng kwento. May dalawa siyang guy na gustong gusto. Girl itong kaibigan ko. Umiiyak. Sabi niya sa akin, brother, sino ba dapat kong pipiliin sa dalawa? Naguguluhan na ako. Yung isa, nalaman na rin na nakapag-cheat yung girl, yung kaibigan ko, dito sa... Kasi may nakilala siyang iba eh. So, nagkakilala yung dalawang lalaki. Siya yung naiipit sa gitna. Hindi niya alam kung sino pipiliin niya. Gusto niya sanang piliin yung bago kasi mabait daw. Pero alam mo, ang sinabi ko lang sa kanya, Nami, piliin mo yung ikakapanatag ng utak mo, ikakasaya mo na alam mong wala ka magiging bit-bitin o problema. Ang sabi niya sa akin, ang pinaka gusto niya na daw gawin is i-let go yung dalawa. And let go niya yung dalawa. Kasi para hindi rin siya maging unfair dun sa isa, hindi rin siya naging unfair dito sa isa. Kung sino man yung piliin niya, at least yung sarili niya yung pinili niya dahil gusto niyang magkaroon ng kapayapaan at peace of mind. Tingin ko, Nami, agree ako dun sa plano mo na piliin mo yung sarili mo. Dahil yun naman ang mahalaga eh. At least wala ka nang tatapakan tao. At least makakapag-umpisa ka ulit. Opo, kasi actually ayoko na din po talagang lokohin yung girl. Kasi feeling ko po, sobrang sa akin, ako po talaga yung nagdadala nun. Kahit na alam ko pa behind my back, may ginawa rin po siya. Sa akin po, ang bigat-bigat nun. Kahit nung una wala lang, parang ngayon po sobrang bigat po niya. Yun, tama yung desisyon mo. Para sa akin. Nag-a-apply ka na ba ngayon, Nami? Yes po, nung nakaraan po. Actually, meron po akong small na business. Doon ko po kinukuha lahat ng income ko po ngayon. Huwag natin sabihin na small lang yan kasi yan ang posibleng maging, 'di ba? Big thing in the future. Tsaka support tayo dun sa mga small businesses. Tama. Ayan. Tsaka tingnan mo, 'di ba? Sabi mo, diyan mo kinukuha yung ibang panggastusin mo. Opo, DJ. Kumbaga, may magandang mangyayari sa buhay mo. Piliin mo lang kung ano yung tamang desisyon para sa sarili mo. At para na rin sa mga anak mo. Opo, thank you po. Kasi yun lang din po talaga yung gusto ko pong marinig. Kasi nahirapan po talaga ako mag-decide. Parang may kadena po ako sa leeg. Gusto mo bang magbigay ng mensahe dito sa girlfriend mo? Baka sakaling isang araw marinig niya to. Hindi na po siguro, DJ Rax. Dun sa lalaki naman, may gusto ka bang ibigay ng mensahe? Wala rin po. Okay. Para sa sarili mo, kung sakaling papakinggan mo to ulit, 5 years from now, baka may gusto kang ibigay ng mensahe. Sana 5 years from now, wala ka sa ganitong sitwasyon. Di na nangyayari sa'yo yung mga bagay na yan dahil sa mga mali mong decision. Sana nasa maganda ka na. Hindi ka na sa stress at di ka na problema. Yun lang. Slay queen, slay girl. Ingatan mo sarili mo ha. Vitamins ka. Flu season pa naman ngayon. Tsaka subukan mong mag-yoga. Ano pa ba? Yun nga, let go of the things that don't add peace in your life. Alam mo yung junk shop theory? Ano yung junk shop theory? Uy, ang talino mo dyan, dude! Ang talino mo sa junk shop theory. What is that all about? May nangangalakal. Tapos, di
Di, ang dami niyang kinuwang kalakal. Mhm. Sobrang bigat ng bitbit niya. Ay, bigat. Bigat. Dinala niya dun sa junk shop. Mhm. Pinatimbang niya. Wala palang value yun. So, ibig sabihin kung sa buhay natin, yung bitbitin mo ngayon, pinipilit mo pa rin bitbitin at hindi mo binibitawan at hindi mo tinitignan din sa sarili mo na yung bitbitin ko ba ngayon na kasama ko ngayon na guy, tas yung girl na ko, ay nakakagaan pa ba to? May value pa ba talaga sa akin to? Or magkakaroon ba ako ng peace of mind dito? Baka naman pag nilaban ko pa to at dinire-diretso ko, mawala na. So tama yung decision mo, let go mo. Bitawan mo. Kondo. Para hindi ka na mapagod. 'Di ba? Hindi na ganun na. Wala lang. Junk shop theory. Naisip ko lang bigla. Ang ganda ng junk shop theory mo, dude. Di ba kasi may train theory? May? Train theory. Ano naman to train theory na to? Hindi, wag na natin. Malayo doon sa traffic. Ay, malayo sa topic. Traffic tuloy. Traffic tuloy. O, churi-churi na lang. Churi-churi na lang. Pero ang ganda ng sinabi ni Titan Jello Hindi, totoo namin yan. na... Sinabi ni Titan Jello namin na... ayan na, nakikinig na si Nami ng radyo. Nami. Nami ng radyo. Nami. Nagmo-monitor ka pa rin ba sa amin? Ala ko na... Ayun. Sana na-absorb mo yung sinabi ni Titan Jello. Assess mo kung ito ba ay may value pa, nakakapag-add pa ng value sa buhay mo. Kasi baka hindi na talaga. And it's time for you to let go. Yes. Minsan may mga dalahin talaga tayo na akala natin may halaga pa para sa atin. Pero hindi na pala. Wala Galing na mo. pala. Pinaganda mo pa lalo. Galing mo talaga. Kailangan nating bumitaw. Ayan. Salamat, Nami! Thank you po, DJ Rocky. Thank you po, DJ Tan. Titan. Okay, tawag ka Thank dito, you po thank you po sa mga sinabi niyo po. Ganda. Ganda nung sinabi ni Titan Jello. Thank you, Nami. Thank you po. Ingat Bye-bye. palagi. Bye-bye. Alam mo, nakakatuwa si Nami kasi nagbigay siya ng mensahe para sa sarili niya. Na sana, 5 years from now, wala na siya sa sitwasyon na yun. Tama. And, ang isang tao na determinado na talagang mawala doon sa sitwasyon na yun, may ganung klaseng pag-asa para sa sarili niya. Umaasa siya na darating din yung araw na yun na makakapagbitiw siya doon sa mga taong hindi na talaga nagdadagdag ng kapayapaan doon sa buhay niya. Totoo yun. At tama ka doon sa sinabi mo, dude, na dapat talaga bitiwan mo na, hindi lang isang tao, kundi yung parehas. Kasi mabibigyan mo rin ng oras at panahon yung sarili mo para mas makapag-isip ka. At kung talagang kayo para sa isa't isa nung lalaki, pagtatagpuin at gagawa ng paraan ng universe para magtagpo kayo. O kaya mararamdaman nyo rin naman sa sarili niyo yun eh. Kung talagang ito na yung tamang pagkakataon, ito na yung tamang tao, then goods, 'di ba? Hindi yung nag-aantay lang kayo na bumitiw yung isa o nag-aantay ka lang na bumitaw ka doon sa isa tapos okay na kayo nung isa. So parang alam mo din 'di ba na meron kang natapakan at kahit na nakakagawa naman din ng mali yung jowa mo, 'di ba? Yung partner mo, hindi pa rin sagot yung paghihiganti o sabihin natin na humanap ka din ng iba para maging even kayo. Tama. Hindi kailanman nagiging solusyon yun. Mas lalo lang talagang nawawasak, Yes. 'di ba? Kung ano man yung relasyong binuo ninyo. Tama. Masarap para namang magmahal nga, 'di ba? Ng tama, 'di ba? Nang Oo. walang naaapakan. Ng bata? Ano ba? Tama. Tama, okay. Tama. Kala ko ang sarap talaga magmahal ng bata. O, tama pala, partner. Baka ikaw lang 'yun, masarap magmahal ng bata. Bata. Hindi. Kidding aside, pero tama ka doon, partner. Lahat ng sinabi mo tama eh. Na let go mo na, bitawan mo na yung taong wala na. Tsaka minsan talaga may mga tao nang hihinayang dun sa panahon, 'di ba? Na nagkakasama kayo o Isa yung yan. 5 taon kasi kami, 'di ba? Hindi kasi siya bumibitaw eh. Pero kung lagi yun at yun na yung tanong mo sa isip mo kung nasa tamang relasyon pa rin ba ako at hindi ka na nagiging payapa, yun nga eh, parang nakita mo lahat ng mga conversations, hindi na siya tapat sa'yo, Tama. tas ikaw din hindi na nagiging tapat sa kanya, healthy pa ba yun? Di ba hindi na? Tama. Mas lalo lang kayong magkakasakitan pag pinagpatuloy nyo pa yun. And
Kung may sakit ka na, bakit hindi mo gamutin yung sarili mo? 'Di ba? Bakit hindi mo bitawan nang sa gayon maghilom ka? At never kang gagaling kung yung sakit pa din na iyon o yung nagdudulot sa'yo ng sakit na iyon, nasa tabi mo pa rin. Tuluyan ka lang maghihilom kung tinanggal mo na sa sarili mo yung sakit na iyon. Yung nagkokos ng sakit na iyon. Agree, partner. Yun lang. Ganda. Anyway, mga kabisyo, maraming salamat po. Isang panibagong kwento na naman po ang ating napakinggan sa ating programang Top Secret. Kaya po mga kabisyo, kung gusto nyo po magbahagi ng inyong kwento, maaari po kayong tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595. Sulitin natin ang bawat pagkakataon na magkakasama tayo. At kung gusto ninyo kaming puntahan sa July 31, magsama-sama tayo dito sa 90.7 Love Radio. Kasi baka mamaya, ito na pala ang huli. Ay, nako. Anyway, kabisyo, nakasama po ninyo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Handog po naming awitin sa inyo is a beautiful song by Jolina Magdangal, Uy. Laging Tapat. Metro's #1 Love Radio. Basic!